Paspasin o paspasin? Babae ka talaga? Aray! Tinatanong ko kung babae ka ba talaga? May gusto ka ba sa kanya? Galit ka? Babae ka ba talaga? Galit ka hindi? Bakit ka nagagalit? Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Nainggit ka? Okay, paspasin mo. Sige, nainggit ka pala sa kanya. Paspas. Tasa, magnitig ko ang init. Yan, lagyan ng apoy sa buong katawan niya. Bakit mo siya sinasakal? Galit ka sa kanya? Ha? Oo. Sinasakal to. Alam mo, parang nasa siya mo. Pero hindi mo alam, nasabi siya. Aray ko! Ano, abang ka ba? Sige, lumabang ka. Okay. Bata ka, matanda na. Ito to. Bata. Ilan taon ka na? Aray! Ilan taon ka na? Ayaw mo tayong magsalita, ha? Plus. Ha? 40 plus. May anak ka na, wala pa. Meron. Ilan ang anak mo? Dala. Dalawa. Sige. May asawa ka, wala? Meron. Ilan ang asawa mo? Ilan ang asawa mo? Ilan ang asawa mo? Ayaw mo salita. Amen! Ilan ang asawa mo? Isa. Yan. Pas. Alas! Bakit ka ba tayo nagagalit sa kanya? Ayaw magsalita. Inggit. Nainggit ka. Paspasin mo lahat yan. Kilala mo ang tao ito? Sige, huwag na. Malapit ka na sa kanila, hindi? Malapit ka sa kanila, hindi? Malapit. Sino nagdarasal? Ikaw o pinapadasalan mo? Dasal. Magkano binayad mo sa magdarasal? Magkano? Aray ko. Magkano binayad mo sa magdarasal? Magkano? Lo. 3? 3,000? O 3,000,000? 3,000. 3,000 lang. Kasi, malayo ang darasal nito, malapit lang dito. Nasasabi ko siya, nasa norte lang siya. Dito siya eh. Paspas! Halika mo lahat! Wala sana ano yan. Akala mo eh, akala lang. Ano yan, dumigisin yan. Oo, paspasin mo! Ubusin mo pa! Sabi mo doon sa mga nagdarasal, bawiin niya, naiintindihan mo na? Hindi. Pupugutan ko rin siya ng ulo. Alam ko na yung nagdarasal sa'yo. Gaano lang ito kalayo sa akin. Pero pa wala na! Sumandal ka! Nangangako ka kay Kristo. Hindi mo na ulitin ito. Itaas mo ang mga kamay mo. Wala akong pakialam kung nagagad ka sa tao na ito, pero lumabag ka sa spiritual ng Panginoon Kristo. Kung nagagalit ka sa Kanya, bakit hindi mo siya ipagdasal na magbago siya? Ano ba talaga kinagagalit mo sa Kanya? Nainggit ka lang. Bakit mayaman ba to? Babaeng tao ko, nainggit ka sa Kanya? Kung baka may gusto ka sa Kanya? Wala. 40 plus ka na. Sinayang mo na yung 3,000 para dasalan to. Alam mo, sinungaling ka. Sabi ng magniti ko, nagsisinungaling. Ikaw ang pumili ng kapalaran mo, binagbigyan kita, pero hindi ka pa rin umaamin. Parusa magniti ko. Sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa. Tinatawag mo si Kail, Jesus na sinagbanahaw, bigyan ng sandata ito. Amen. Aray ko! Dagdagan, patayin na yung magdarasal. Gising. Sabi mo in Jesus' name. Saan ka nakapunta? Maliwanag ba dilim? Saan banda yun? Diretso. Diretso saan? Kay Jesus. Dumiretso siya kay Papa Jesus. Mahal ka ni Papa Jesus. Straight. Ako. Tingnan mo, wala na sakit leg mo. Inumin mo muna yan. Inumin mo agad para gumalaw yan. Pati yung dibdib mo, wala na sakit. Wala na nakatusok. Wala. Sabi ng babae, patayin kita! Nakita ko siya eh. Iinom ka na. Tutunay. Walang biro. Di ba sabi ko, baliw kami mga manggagamot. Meron kaming IQ. Pagdating sa mga devil spirit, basta dinadasalan, nakakapasok kami ng ganun mabilis. Nalalaman namin kung sino tumatakit sa kalaban namin. Basta galing siya rito. Handa siya magpatawad. Wala na sa dibdib mo. Ilang years ba na naramdaman yan? Tagal na, pabalik-balik lang. Mga lang years na. 5, 3, 2. Kasi yung dasal mo nasa 3 to 4 yun eh.
Tagal na po ito eh. Matagal na? Pabalik-balik lang. Balik-balik lang? Lagi ka magdasal. Ibigan mo yung asawa at mga anak mo. May... alam ko may ano ako. Huwag mo na sabihin nyo, basta magpatawad ka na. Huwag mo na inisip yung ano-ano. Basta ang importante, nawala yung sakit. Nawala ba tayo sakit mo? Nawala yung parang may nakatusok. Sige nga, ganun mo lang. Wala. Dati ko, pag nag-exhale akong gano'n, parang nakalib. Ngayon, nawala na. O, palakpakan mo si Papa Titos. At least, oo. Taga saan ka ba? Makabebe. Makabebe ka? Kita mo, 5 minutes lang, oh. Dati ginagawa ko 15 minutes siya, maraming tanong, kaso wala na siyang mala yun. Lutay-tay na siya. Hindi pa yung magigising, matagal. 5 minutes lang tinapos yung video niya. Mabuti nga. Nagbabawas-bawas na ako maging salbahe. Oh. Kasi guguho na yung mundo, baka tamaan na sila. Nagdulog yun. Kanina po kasi, Ano? gumagana ako, masakit. Ngayon? Ngayon. Wala. O, sige, inom ka tubig. Salamat! Thank you so much! 6 minutes lang ang baba ng video mo. Ay, mahaba lang. Wala na taga-sakit. Yan. Salamat, thank you.